I'm with Ate Cassandra. Hi. So mag-hi lang po siya sa inyo. Thank you very much for subscribing na naman. And doon po sa mga first time na manunood ngayon, baka naman hit subscribe po and like this channel. Then mag-enjoy lang po tayo at oh my God. Another one. Pause lang tayo. Natin. Video. Another one. Okay, 1, 2, 3, go. Hi guys, welcome to another edition of this channel, and I'm with this little lady, Ate Cassandra. Kung first time mo dito, subscribe and like this channel. Ang gulo niya, di ba? So, nagugulo tuloy talaga ako. Stop it. Get some. Hi guys, welcome to another edition of this channel. Welcome back to this channel, and I'm with Ate Cassandra. Hi guys at yun nga ulit, kumusta po? Kung bago ka dito, ngayon ka lang napasyal sa channel ko na ito, baka naman subscribe and like, and please share this channel para pati mga friends mo ay makachismisan na rin natin. So guys, parami tayo ng parami at maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta at pagtulong na mailako. So, maraming salamat po sa inyong suporta Maraming salamat po sa inyong suporta sa channel na ito. And for today, the long wait is over. Yung mga nagre-request po sa akin ng baking vlog, so sinubukan ko po siya ngayon, or susubukan ko po siya ngayon araw na to. At dun po sa mga expert baker, pasintabi po at patawarin niyo po ako sa mga pagkukulang ko sa vlog na ito at saka sa mga prosesong gagawin ko para magawa po kung ano yung aming lulutuin ni Ate Cassandra ngayon. Ito na talaga yung the baker's strikes. This has what ECQ made me do. At ayun nga, sa araw na ito, gagawa tayo ng Puto Pandan. So first time ko itong gagawin dito talaga para sa vlog ito. At habang nakikipagsismisan ako sa inyo, eto na, natapos na. Mas mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yung ginawa naming proseso at saka yung ingredients para sa Puto Pandan. So it is a green day today with the use of Jersey condensed milk with Buko Pandan. So first time ko rin yung gagamitin. Alam kong nung pinagdesisyonan ko siya kanina, alam kong medyo may iba yung puko. Kung first time mo sa channel na to, like, view, and share. Baka naman para sa bayan. And thank you very much pa rin po sa aking mga subscribers sa patuloy na nagpapa-shoutout. Thank you po. Sana napapasaya ko po kayo para dun sa mga shoutouts na binibigay ko sa bawat vlog. Yung man lang mapaligaya ko kayo dahil sa inyo walang sawang pagsuporta sa aking channel. And as of today, nasa 150 plus na ang ating subscribers. So sabi ko nga, every 100 na madadagdag sa subscribers, magpapa-musicali si Mayora. Promise po yun. At pag
susumikapan natin na mabigyan po kayo ng kahit kaunting kasiyahan man lang sa inyong pagtulong sa akin at pag-subscribe sa channel na ito. That's it. 6.5 hours later. Okay, ayan na po, ilalagay na ni Cassandra yung nagawa naming mixture mula dun sa aming mga pinaghalo-halong wet and dry ingredients. So, kung andito lang kayo, maaamoy nyo talaga ang bango ng Puto Pandan. So, steam lang natin ng low fire for 20 minutes. A few moments later. Okay, so let's have a toothpick test po. Kung ito ba ay pwede na. Wow! Saan na ba yung toothpick? That's malinis na, di ba? Ulit ko lang. Let's have the toothpick test. Oh, malinaw na. Okay, so tingnan nyo kung anong nangyari. Yan ating Puto Pandan.